Hi guys! Welcome back to my channel. Wala bang video layer ang kinemaster nyo, kaya hindi kayo makagawa ng mga split screen video? Ngayon ituturo ko kung paano magkakaroon ng split screen video or video layer ang inyong mga kinemaster. Una, tignan muna natin kung may video layer ba tong kinemaster ko. Yan, click mo yung layer. Yan, kung mapapansin nyo, wala siyang video layer. Image agad. Yan, ang gawin nyo, back kayo, punta kayo sa settings. Tapos, ito siya. Device capability information. Click nyo siya. Tapos, itong, yan, yung tatlong dot sa taas. Click nyo to. Tapos, yan, run analysis nyo lang siya. Run analysis now. Yan, antayin nyo lang siya. Mabilis lang naman. But mga 1 to 2 minutes lang siya. Dito nga pala guys, depende sa device nyo kung ano yung kayang ipasok na video layer, kung gaano kataas yung resolution. Depende pa rin sa device. Pag mas maganda yung device mo, mas maganda yung kaya nyo ipasok na video. Yan guys, tapos na siya. Makikita nyo to, ito. Yan yung mga video layer na pwede nyo ilagay. Yan. Ngayon, tignan natin kung meron na siyang video layer. Back tayo. Back. Video. Edit. Yan, mapapansin nyo. Click natin yung layer. Yan, meron na siyang media. Yan. Tignan natin kung pwede natin pwede na tayo mag-split screen video. Yan, pwede na. Yan, ganun lang kadali guys. Sana nakatulong sa inyo.